Unlan Di ra. bali na di pa. Ay, si Dudats mo pa. Dudats! 1, 2, ready, go! Hi guys! We are going to unveil the veil. We are going to unpack the veil of brand new. Ala! Ayan. Oo, kaya need to be careful. Nga tama ng mata ni Marian eh. Bulag pa naman. Hala na. Hala. Ay, di ba nagpunda-punda ba ni tanan? Punda. Ay, sakto siya sa una natin. I love it. The sukat is very... Maganda siya. Yung iba may zipper, Ano to? yung iba wala daw. Meron eh? Yung iba 100. Magkano Guy- ba ito isang badol? 8,000? 2,000 lang niya siya. 2,000 lang niya siya sa KM. Bamos ka pag ano pa, Ang tanan. ganda! I like that, the first one. Ano pa to? KM Butika. Na, dahan-dahan uy. Uy, ano ba yan? Pero maubihan. Halata mga bakla yun nandito. Guys, ang dami. Very much you. Very much Yan you. maganda dito sa mga bugasunog naong. Very much It you. comes with zipper. Meron siyang zipper, guys. Mangita ko Paris. Kulay mo yan, black gray. Ayan, I love this. Sakto siya sa una natin yung size niya. Hindi siya, medyo medium siya. Mangita ko Paris. Ayan, ito yung mga gusto ko na ano talaga, punda sa unan. Kasi very soft siya. Anong tawag na tawag nito? Yung fur. Velvet. Parang Velvet. hindi siya velvet. Fur. Now. Furless siya. Ay, mga ganito. Furry. I love the gray. Yan, ito Hello, lang. ganda niya na your favorite. Pag-anan ako ba? Napigtas. Napigtas siya pag-anan ako, guys. Pero may zipper naman siya, guys. So, yan. I love gray and black. Sada na on, nagsayo-sayo. Assorted May to, ganun sa guys. Putlan? Oh. Walang zipper yan. May mga May malaki gel. nga lang. Ito yung mga ganito, prioritize natin sa taas, ha. Oh, maganda. Lahat ng ganito ay sa kwarto namin sa taas. Sorry, siya standard na size. Uy, tayo na. Mananahi. Zipper. Nangatanggal na ba ang tanan? Ay, nag-isip pa. Assorted. Dito to, yung mga ganito yung pagkukunin ko. Ayan, ayan, oh. Pwede. Oo, kasi guys, sensitive kasi yung face and skin ko. Tama, tama. Hala. Hala, igo na sa imo, Angel. Para, ala. Pag natutulog kasi ako, guys, my face kasi always rub kasi. And then may kittens kasi like that. Ayoko. O, diba? Napabinig chemical. Ay, ko sa imong face. Wala, yung naong buting kinikal. Tag Paris. Hala, ganda! Wala pa. Ito yung mga ganda sa ano natin. Sa ating Parang mga... siya kanta na. Oo, kasi una namin ganito kalaki. Pero may mga malaki kanina, ah. Ito din ang papasa ko. Ang ganda niya. Sakto gid siya yung size. So, mamili na mo, guys. Let's go! Ako ni siya diri napita ka ni mga One, two, ready, ata! Pili ko ang build yan. Iyo, baka ako ng mga velvet. Pwede din sa farm uban, ha? Paon ka. red. Yan, oh, di ba? Ang ganda nito. Go IV kayo. Para sa hotdog ko. May hotdog di eh? Oo. Kila ko yung isa ko. Pwede na libre ha. Ayan, 30 pesos ang isa nito, guys. Ayusin natin to, ha? Kasi Ala, di may igo sa imong... Ano kay pagkasirok Jill ba? Surkism. Kinahit to hotdog ka na ko te. Oh. Adwag Jill, apa isa Jill? Gamay man. Gamay man. Para masakaran sa Almadon ba? Yan, ito yung mga masasarap sa mukha talaga. Oo, okay, kasi Pero, uy, para dito sa atin yung farm, sa paunta mo. Papalit man mi. 50 isa. 20 ang isa, guys. Ayan, oh, ganda, oh. Yun yung mga ganyan. Dito sa farm natin yung mga yan. Ron, priority Sana mo. marami ganito. Pilihan naman ako. Lahat ng sa farm ganito, ha. Oh, ana, gipasok sa ni bro na ana. Uy, gabi na orange. Nasa bilahan. Kana. Dili na Oh, tanan sige, ng gyan na. Dagto. Dili na tanan sa ano. kay Jill. Dako kayo yang kuan jud. Jill, pili ko tulo lang siya. Ay, upat Ay, di eh. ka na kayo ani. Upat 100. Ato ng farm yan, baby. Ay, hindi. Ibang ko tago kay dili na tanan. Jill, mamili na ako sa iyong Napa. Wala ko rin pilihan, i-arrange ko Wala lang. ka na. Huwag yan, ipenta na na ito. Video yawa kayo mo singasingagan. Ay, turn o ka. Sige lang kayo, matahin mo na siya. Namay, matay na may tanan. Nagbulag-bulag lang. Nagbulag-bulag. Ay, subot ang Britney Bianca. Basta niyon si Kuala to, nga terno ni siya. Ayun. Ah, nang orange siya.
Istorya na ba yung pagsingahan? Britney is Britney. Wala na, hulog na mga zipper. Dito kwarta. Nasa imong likod, Brett. Nasa tuwan kasi na mga hulog. Basta yung nga niya ang prioritize dito sa farm. Ganda niya. Dito, Ato asa partner na, nato partner ni. Diretso na laba. Maganda kasi. Actually, laban dinamo ron mo niya mong Oo, yung mga ano nito. Ang nanay ni Bating nakakaalam ko lahat. Hawi mo na. ang magagmay ako din gilain ang gagmay gagmay. Bakit nasali si Mar? Hindi yung ano kasi. Kami natin pili sa mga oras sa pagtahi. Pag kayo tinambling ang... Hinay niya, kaya wala pa yung 10 minutes. Type pa. Ayan no, ay mga maganda. Ay, I love this. Uy, na sa ilalom dyan, harap yung kondya cotton. Yan, ito. Ay, laki naman ito. Pagkita to ni Sita, sure ko magchat-chat yan. Nakapunda na! Yan, Sita, Karedan. Bitin ulo ang ulo nakita sa audience dito. Bantay lang, Jod. Way mga punda, mga unlander niya. Dito na, naroon na dito na no. Sino ang brand? Sige, pamili pa. Kasi ilalom dito. Naku, nakita nga unlan, no. Way punda, oh. Walang square, yung para sa ano sana. Ano para sa dal? Ano? Yung mukha mo, tsaka dal. Correct. Ano tawag ko sa id? Grabe ka tawa ba eh. Tipili ko ting tolo lang. Ano naman, wala na? Oy, tad na ni Pangwa. Ay, pangwa. May kain. Ay, wala man. Ilan na ang nasa kuwan? Pangita ka, Bing! Dili lagi na terno lagi, asorte. Kaya nga tinatawag na asorte. Wala, dili! Dili mo! Oy, naingon si Madam, terno daw ni. Na ubang terno, na ubang dili. Kaya mo na, na terno. Kita doon. Ano ba niya? Okay na. Nay hotdog. Nay pang hotdog be. Ay, ako na yan. Balikan ko. Ito yung hotdog dito kay Limbo niya. Gamay anak ya, anak ang hotdog ba. Oy, ang bilis mo sa pula ng puan mo. Ang animal, yan naman eh. Iya ka rin gipangkuan na. Arjel! Ba? Yung Wala. pula. Wala trapo dili oh. Uy, akin to, kung nakuha ko na to. Set to. O man na, pila niya ako abi. Bali nga labo. Para mo sa inyong punta ang grabe nga dito sa park. Pala pa tol gidlo kay ni. 1 May paris ani. 3 Kung hey, Pacho. 5 6 7 8 Kuha ko sa amin sa loob. 9 10 Partner nito, ma. Ilan ba yung... Palit tayo kung may naging partner. Di ba yan yung ano ko? Ganyan yung balabal ko. Sino partner? 19 20 Pag may 21 partner dito. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30 31, 32 33 34, 35, 36. Kulang mo 18 kung times 2 36 Lumaki ka 18 dyan. times sa 36 sakto kasi 18 pa kanyang lan? Hindi di oy. Abutin mo. 2 Nice 4 tayo. 6 8 10 12 14 16 lang pala. Ay, tingnan mo. 8 times 2. Ano 8 man? Kaya 8 ayos. Oh. Ito. Di ba? Si 8 times 2 16. Ah, 16. Oh, Ay, 16 Jim, times nanay. Tulog-tulog ba? Tulog-tulog, di ba? 3 ba yan? Kalipay mas mother earth ani. 8 times 3. 34. Oh, 24. Ah, 48. Kulang pa. Wala pa kung hipachoy ako po. 24 mo ka ha. Ay! Ay, tulog mo. 8 times Para 3. walang Ito na kuwaan. kasi siya. Ito na yung lalaban namin guys. Ito na yung mga unang dapat dito sa farm. Ito ba sa'yo, te? Ito Sa farm. Wala sa nga nung- dito. Ito, kasi may... Mga yun si Sita. Bigyan mo si Sita, Brit B. Brit, si Mama, Brit ba? Suksok kami sa Bruno para kasi. Wala lagi na terno. Dito ko na yung mga Gucci. turns. Ano siya? Ano lang, mag-order na lang. Okay, Alam order pa man ka nga na diri pwede nimo. Lakot man yun. Tablecloth. order na Kanon di bar. Hala! Ting! Ting! Para sa bakit? Diwa ka pan. Inayi kay sa customer ba na dinatuwa? Sa man ka. Inayi pa kayo. Ayan na. May kakagawan na. Ito, oh. Gawa na sila. Sa dami ko naman. Siyempre, di yan mauubos. Basta pakiulan ko. Mga bakla siguro to. 7 kaya. Ay, 7. Lahat ng light color. Ga! Tindok, Marvin. Mga pila. Sa ipang ko Paris. Wala pa siya sira gitu ha. Zipper na naman. Ano yung orange na yung Pangwa?
Gusto ako red. Tulo na ba natin pa ngayon? Boy, yun yung kalimtang farm ba yan? Paon tamo. Pwede ako na yan. Isa na siya ka... Oh, go. Atay ko blue. Kana biyan ginagawa sa imong kuan shades of blue. Tabang na mo ba picture? Sorry mo old rose. Punda ng Picture everyone. balisang Ano gagawin nga ni Bing? Picture na mo ba? Amin na te, ayaw mo yan? 1, 2, 3, click it na. Bye. Click, light, zig, smile, Okay. So yan. Huwag yung pili guys. Marian. Si Marian. Ani ako. Panty mo. Bawa si Mansi. Louis Tingnan Vuitton. siya. Okay. Taas tayo. Kasi naman Pwede naman kasi liitan yan. Bagong punda, Mura pa. bagong kwarto, bagong phone, bagong mga gamit sa farm. Itrap ko na lang. Uy, Paris ba? Mahirap po bitawan. Mga Terno. Si Pangwa. Pangwa. Ma'am siya ano? Mahirap Hindi bitawan. naman, hindi Pero siguro bitawan baka mawala. Hindi siguro pagkala si mama no kay terno man sa kanya yung mga kuan. Mga turn-na-turn man yan siya. Nakita yung kay mama yung mga Wala yan kung ano yung bisita. pao. Marami na. Ay, ganun ka na si Sito sa... Hindi siya direct kayo, no? Wala ko kabalo na, di na dahil. Ipagdahin mo na ako. Pangwa. Siya ka nagkuha kong mga animal. Wala, terno na blit. Abay mo. Okay. Nana ako, iba? Bayan ako na. Tulo na rin isa ka hotdog ako ha. Uy, kaduluran niya ako ha, sa katok. Punda sa balay. Mga aking bitaw ang mga bandol na sa una sa MD1. Diyan kayo ma'am. Gabi ako. Bayan ako yung laban kasi baka... Ako puro red. Alamaitan siya, di rin may... Ay, saan pink? Amo ng pink. Ano yung pink? Malaki tong pink. Hindi nga yan. Ba sabi mo malaki? Oh, pagtungit, oh. Ay! Pwede maawin, di ba? Go, Belmar. Go, go. Pangsapin natin, Belmar. Ano yan? Mailanong ito? Sa farm ba? Mga ilan Ang ganda naman kulay mo, Bating. Technicolor. Ano mga terno na ni blit ka pili ko dili na pangalan mama. Pangwa dayo. Di mo gyapon na materno kay ko anong gyapon na dan. Kasi sa hotdog na ako. Yan. Siyempre, pagkatapos natin siya makuha doon sa taas makolekta, diretso na natin siya ng babad. Babad ko na siya. Mga mams. Kasi para yung amoy mawala agad. Mamaya ko na siya laban-laban. Okay.